Hi everyone, this is Jessica and welcome back to my channel. Yay! So for today's video guys, manghuha na po tagkapayas. Balikan na to itong kapayas niya ating gikuhaan last vlog. So katong mga gagmay ato, managko naman po to. Baliko na to karon kay lagi wala na po tayo sudan. Manginta na po taog gulay. So come on, let it get on. So ayun guys, ito palang farm na ito guys. Ano palang to kanang sa ako adining kuan sa una sa akong mga apuhan. Kaso apuhan, ako ang inangkon. Tayo bakman. Oh my god, dikit. Kuan ka nang dito ang nausong lantawan sa una dito, lantawan. Unya kanang kuan kanang mga kuan diri lumad gini diri siya nga lugar, lumad kinaiyahan badugay na jud kay dagan ring mga saag-saag nga gulay like kapaya. So atong kwaon kay lagi wa tay sudan. Tara bakit. Basta yan po sa puso. So ayun na guys, keep on watching dahil pupunta tayo doon sa tinatawag nating lati, kung sa Bisaya pa lati. So keep it watching. Ayun na guys, kasama ko yung ito pala yung kasama ko, yung videographer ko si ano pangalan mo Day? Sorry mo Day? Mary Chris. So ayun na guys, papunta na kaming lati. Yung sinasabi natin, ano sa Tagalog yung lati kit? Hindi ko siya ma-explain in Tagalog way. Lati kumbaga yung ano ba yung may mga lati hindi basta lati siya sa Bisaya. Mga kakahuyan pala, tapos lasang sa Tagalog pala lasang. Masyadong maraming puno. So ayun guys, tingnan nyo guys, ipapakita ko sa inyo yung yung lati na sinasabi ko. Yun guys, yan yung lati. Tagalog siya, in Bisaya lati, in Tagalog kagubatan or kakahuyan. Ito yun siya guys. Dito kami noon dito kami maglalaba, maliligo, mangunguha ng ng pang inom ng tubig. Tapos dito ito talaga yung yung supply namin ng tubig noon, pero ngayon nauuso na kasi yung gripo, yung Tagalog yung gripo kit. Gripo lang no. Gripo, tapos tingnan nyo guys, 'di ba? Ito yung lati, tabi. Oh my god, it's good to be back here almost 10 years ago. Charmelet. So ayan yung balon guys, tingnan yung balon guys. Tabi po. Ito yung balon na nililiguan namin noon. So ngayon madumi-dumi na siya kunti kasi maliit na lang yung taong dito kitno, nag-atiman kitno kasi busy na rin sa gripo. Yan yung sinasabi kong guys. Tabi po. Dadaan lang po kami. Di ba? Ito yung sinasabi kong guys. Yung kumbaga yung lati, kagubatan talaga, yung true nature na, virgin nature na hindi pa nagagalaw. So ayun na guys, pupunta na tayo doon kasi maghanap na tayo ng gulay. So bye bye, dito kami noon. Tingnan nyo yung tubig. Ito yung sinasabi naming gripo guys. Ito guys, ito yung nauuso, di ba? Yung iba, meron pa kasing isang doon, balon. Tapos yung balon sinasamento nila, tapos nilagyan ng hose para para yung tubig maipasok sa hose at saka taas yung daluyan ng tubig abot bahay niya, and then malayo yung balon, tapos malayo din yung bahay na lang lagi gikabitan og hose para ang tubig madaloy lang mapuno ang balon, masulod sa hose, and then maadto ra dito sa ilang balay. So ayun na guys, pupunta tayo doon, hanap tayo ng papaya. So sa tingin mo kit may makuha tayong papaya Day? Ha? So ayun na guys, maghanap na kami guys, maglalakad kami dito sa tabi po. So ayun guys,
hindi na kami matatakot dito. Sobrang sanay na kami dito kasi dito na kami almost lumaki. And then, pabalik-balik na lang kami dito. Pero ngayon, sobrang natagalan yung pagbalik natin Kitno kasi hindi na nga uso yung yung tubig dito dahil may gripo na. Pero kung ako yung pagpipiliin, mas kasi Tagalog sa nindot Kit, ay mas maganda yung tubig dito kasi walang halong chemical, organic, diba, kumbaga. Pero ayun, sige na, tayo na. Bilisan mo Kit kasi papahapon na rin eh. Kailangan tayo maghanap ng papaya para may pang-ulam tayo. So yun guys, doon kami kumuha ng papaya guys. Doon guys, sa last vlog ko guys, doon kami nanguha ng papaya. And then, sa tingin ko wala na kasing papaya doon, naubos na. Kaya baka hanap naman kami ng iba. And then, baka humihingi kami noon doon. And then, nakakahiya naman kung hihingi naman ulit. Kaya, mahanap na lang kami dito sa sa ibabaw. So, ayun na guys. Tabi po. Tabi po. Halika Kit. Mag-ingat ka. Ito yung mga videographer ko guys na sobrang magagaling. And then, kasama ko na sila sa kahit hindi pa nakapag-monetize. And then, sana hope soon kapag ma-monetize na, kasama ko pa rin sila para makapagbigay din tayo ng kakunting kasiyahan para sa kanila puhon or soon kapag nakapag-monetize na tayo. So ngayon, just more do vlogs pa. And then, sana nang tuloy-tuloy na to. And then, mawawala na yung crisis dito sa mundo. Ayun na guys, nandito na kami guys. Tabi. Kinural din naman dito na Kit. Gikural naman po da ini diri day Kit. Gikural. Wala ang kapayas dito, naubos na. Ito yung sinasabi kong lati guys. Wala nang kapayas dito day. Saan na tayo maghahanap nito ng kapayas? Wala nang kapayas. Ayun Kit, pero hindi pa namumunga Kit. Hindi pa namumunga yung kapayas. Wala nang kapayas dito day uy. Hindi na namumunga yung kapayas dito. Hindi na namumunga. Wala nang kapayas. So ayun, doon tayo, balik tayo doon. Balik kami doon guys kasi wala nang dito guys. Kapayas, maghanap tapan. Wala nang kapayas dito. Maghanap naman kami ng bago namang mapupuntahan. Marami dito noon guys eh. Kaso wala na. Kung ano na lang yung merong gulay dito guys, yun na lang yung kukunin namin. Like malunggay, ganun. Sa tingin ko Kit, wala nang kapayas dito. Diri guro magkuan sila tilang lang Kit. Mamakiro kay nga namay ka ng kuan. Lang nga ju ba? Siguro. Baya na kapayas Ay, bayabas bunga. Wala naman. Pasaka pa tayo, patuloy tayo o balik na tayo? Patuloy tayo? Testingan lang natin. Guys, ang ganda na ng view guys. Meron na kami sa tuktok ng bukid guys. Ang ganda ng view dito guys. Ay, ang ganda na ng view. Nasa ibabaw na kami.
Wow. Nice dito, eh. Ang ganda naman dito. Tingnan mo tayo. Sobrang ganda na, no? Sa ibabaw na... Guys, more ano pa guys, more kamang pa para makaano makita ng ano gulalayan. Alam kong kunting tiis na lang meron ng gulay dito sa unahan. Ayun kasi guys, hindi kasi kami makapagtanim ng mga gulay sa amin guys kasi walang sapat na anong tawag yan cute? Walang sapat na walang sapat na ano ba? Hindi man na may sapat siya na yuta pero ano ba? Makapagtanim ng gulay guys kasi sobrang mainit guys. Hindi tulad dito guys ba na may mga kahoy na pwedeng makapagtakip sa direct ng ilaw ng sa sinag ng araw. Kaya dito may mga gulay samantala doon sa amin wala. So, saan? Saminto? Oo, saminto yan. Hindi ko alam kung ano yan. Talilibog mo na ako sa kanyan, oy. So, nindot dito kay diri ay pero ang ano lang guys, nice yung view dito guys, pero wala nang mga gulay. Hindi ko alam, naubos na siguro. 'Di ba? Tayo dali. Baklay. Maglalakad pa kami dito guys. Hanturo. Naalag ginidalan diri kit. Naalag ginidalan diri. O kabalukin sa ning umma diri. Di naman matawag umma kay perti namang bagingot ta. Ay. Katuman din yung umma ni Tatay Prido sa una. No. Wa man ni. This is exercise na rin. Nakapagpunta dito. Wala naman nigo. Kung Tatay Prido man diri sa una. Wala naman ko iro dirikit. Ayun guys, so tingnan yung view guys. Ting. So okay na lang na hindi kami makakuha ng gulay guys. At least nakapunta kami dito. Ang ganda ng view. Wala man kit. Tinatawag palawas ko rin kit oy. Palawas pa tadi kit.